What happened? What happened? Tira mo na. Unta, kuhan siya. Hala! Ano? Mr. Fashionista, rampa lang, rampa lang. Oh! Mr. Fashionista, hala sige rampa. Mr. Fashionista. Char! What's up guys and welcome back to my YouTube channel! So for this video guys, mag-unboxing po tayo sa binili ko sa Shopee na heels. Kasi actually guys, yung una kong binili na high heels ay ibininta ko na kasi guys, I'm not really comfortable talaga guys nung gumamit ng ganun kataas guys no. 7 inches kaya bumili ako dito guys ng heels na 3.5 inches. Kaya guys, actually guys, ito siya, ang halaga po nito ay 638 po ito and then plus shipping, so good luck. So yan nga, mga 700 plus siya. So guys, atin po saksiyan guys yung gaano kaganda yung heels na binili ko sa Shopee. Kaya I know na naman na maganda talaga siya guys no, kasi pag ako pumili, pag ako ang bumili, you know na guys no, unique yung pipiliin ko. So guys, atin po saksiyan, tara guys, let's go! So guys, atin na siyang buksan guys, so tara guys! Ano kaya, baka scam ito kasi siya sa akin. Gina-permi si Julia Kitsch. Kaya yun Hi, know, ako bilang baby. Ala, what happened to your box? Okay, sige. Ala, Ano? what happened? What happened? Tira mo na. Unta, kuhan siya. Hala! Ano? Uy, sulod! Char! Ano, oy? Nice siya. Wait lagi. Nice siya. Nice siya guys. Pero wait lagi. Ano, nice siya, oy. Napuli siya bang pageant to? Ano, nice siya, oy. Ang pageant siya guys. Ulit siya guys. Ano, nice kaya yung sanda. Di ka ikunin mo. Oy, G! Ako mauna makasuot ba? Ayaw! Ako mauna makasuot! Thank you! Ano siya guys? Yung brand. Kung gusto niyong bumili nito guys sa Shopee, huwag kayong mag-alala guys kasi ilalagay ko dyan sa description yung link. So guys, huwag kayong magbagal-bagal dyan. So guys, bumili na kayo nito guys kasi super ganda niya guys, super unique and very comfortable to wear. Kasi guys no, na-try ko na ito, super ganda niya guys no. Kaya guys, huwag na kayong mag-ano dyan guys, bumili na kayo dito, bumili na kayo nito guys. Kaya guys, please subscribe naman guys, no? Mag-subscribe naman sa YouTube channel ko. Char! Mag-subscribe, mag-like itong video nito, at mag-comment na rin guys, no? And don't forget to click the notification bell button for more videos. And of course guys, ma-update kayo sa mga videos ko guys, ng mga vlogs ko guys. Kaya guys, tara na! Mag-subscribe na! Char! So guys, ganda niya. Thank you for watching! Chiri chiri or iri giri. So bye bye, see you next video. Thank you for watching.